Kasama po ito.
15. Ito lang dito. Magkano dito? 15 po. Ini po. Magkano si Kai, guys? Napit? Ito, pante. Magkano din rin? Lang yan, darling, lahat ng tumpo ko. Murang-mura lang po yan. Talagang press po yan. Hindi kayo, be. Lahat na nakikita nyo nakatumpo sa daan lang yan. Ito po. Saan sa'yo, darling? 100 lang yan po. Mura lang po yan. Opo, talapia talaga. Mano sa small kami talaga. Yung malapit kay Romeo Katapunan. Rota, sa ate kuya. Talapia, talapia. Ano na ng talapia? Murang-mura lang yan, maraming sa daan ng pita.
Mamamili ka. Saan? 8 lang, 135 yung Hindi na ba, Epon Joe? Slice na. Ate, pili ka na, ha? Ay, kung dapat $100 po yan ngayon. Sila na po. 160. 160. Bago po to.